Nakabili kami ng isang malaking buko at pinakayod ko na. Ngayon hatiin natin to sa kung ilang part ang aabutin ng half cup. Kung swerteng makapili kayo ng malaking buko, pwede kayong makakuha ng 5 parts or 5 na half cup. 1, 2, 3, 4, 5. Ito kaya ako pinapack kasi for future use. Freezer ko. Yung juice naman, hindi ko na freezer. Kaya iniinom ko na lang yun. Kasi baka mapanis din sa katagalan. Bali, ito nakakuha tayo ng 5 parts. So, pwede natin ito magamit sa 5 recipes. O yung iba, ginagawa kong ice candy buko. Kadalasan naman, kung hindi ka umabot ng mga sa 5 parts, minsan nakakatatlo lang, pero pasok pa rin yun sa budget recipe. Kasi ang buko sa amin ngayon, 25 pesos. So, eto divided by 5, magiging 5 pesos lang. So, ang ginagawa ko lang, chinachop ko na siya ng maliliit para diretso maisama ko na siya sa mixture.